out her journey sa field na ito and I hope we can learn a lot from her from her experience expertise as well as from sir ETM din po ayun lang sir okay so salamat po Madam Lovely so ang trabaho ko ho ngayon uh, ito ho ay ika-6 dahil yung iba eh inupload ko ho sa YouTube natin, Tax specialista. So, panoorin nyo na ho yung mga previews natin. So, Len, pag-usapan natin. So, more than 20 years ka na na nagpa-practice bilang uh, bookkeeper sa napakaraming client. Ano? So, i-journey mo nga muna kami o i-introduce mo muna yung sarili mo sa ating mga participants. Sali, uh, yes, ba Bakit morning. ba? Teka muna, teka lang. Ba't wala oh, kang, ba't wala kang ano? Ah, uh, face. oh, meron, Kailan mayroon? Siyempre, para makita kanila. Teka lang po sana. Mm -mm. So, ang pag-uusapan, Yan, Okay. <laughs> so, ang pag-uusapan natin ay eh, yung journey ni Lenlen. Len bago siya nagkaroon ng sangkatutak na kliyente. Ay, hindi naman, sir. <laughs> okay, hindi naman. So, very humble talaga. Kapatid ko to, ha? Ito yung bunso kong kapatid. Pinopromote ko rin siya. So, introduce mo yung sarili mo, uh, Madam Lenlen. -Len. Ako, uh, ako, po si Jocelyn De Vera Cayton. Sabi ni sir, 20 years na daw ako nag-experience bookkeeper, bookkeeper, Pero hindi naman, sir. Kasi, bisa... Um, kung mararecall ko, edad ni Jermaine, sir, dun lang talaga ako na full blast bookkeeper. So, si Jermaine ay 9 years old. So, mga 9 years na ako nagbubook. Talagang full bookkeeping. Oh, pero nung nasa akin ka, tatrabaho ka sa akin as my assistant, may, may, mga binubukkip ka na, ganun ba? Opo, sir, pero konti lang, konti lang sila. Okay, so ibig sabihin na experience, hindi naman kinakount sa kung kailan ka naging full time. Kasama yun din yung mga naging part time. Kasi nung araw, kaya ako sinasabing 40 years na ako nag, nag nasa bookkeeping din ako nagsimula. Eh, sinimulan ko yung count nung ako ay nasa college pa na binibigyan ako. Sumalangit so, nawa si Arturo. Binibigyan ako ng mga uh, trabaho sa bookkeeping. So, hindi ko pa alam yung tax bookkeeping. So, so uh, right now, Paano mo, kasi maraming nagtatanong, is paano mo ba uh, pinalalago yung iyong business as a boss keeper? Paano ko pinalalago, sir? Uh, uh, actually, konti lang yung client ko, sir. Pero, syempre, nag, yung problema nila nagsasangasanga. So, may additional fee ako dun sa mga problema nila na yun. Okay. Kaya medyo lumalawak, dumadagdag yung professional fee ko. Lumalawak yung professional fee mo. So, uh, nagmamarket ka ba? Hindi, sir. Pag may mga inquiry lang, nung, nung uh, tao mo pa ako dati, nung mga nag-inquire, Siyempre, may mga lowa sila, naghanap sila ng bookkeeper. So, sa ako, oh, ma'am, baka gusto mo, may refer ako. Pero yung sabihin ko, yun, sir. Mm. Sinasabi mo doon sa mga kausap mo na, teka muna, bakit ba ang late mo? Ba't hindi ma kailangan malaki yung ano mo? Dapat nasa gitna ka. Kasi natatakpan ka nitong aking ano 'yo Hindi ko naman Kaya mamove. Lang, sir, kasi uh, ano tawag dito, Kuya Angelo? Yung uh, dual screen ako eh, Sir eh uh, Ah, dual screen ka? Opo. So, Kaya ang medyo magit yung ano ko. So, aayusin uh, ko. So, so ngayon, ituloy mo. So, sinasabihan mo yung mga client mo na ilagay na nga natin. Eh, ayan, ayan, na. Ayan na. ginawa ko na lang ganito. So, sinasabihan mo yung mga client mo na i-repair ka sa iba. Base doon sa sinasabi mo. Uh, yes, opo. O, okay, kita nyo. Napakaganda nun. So hindi ka nahihiya na sabihin sa kanila na meron Maganda ma actually maganda yung yung ano mo, yung strategy mo na sinasabi mo. oh i-refer mo naman ako sa kakilala mo. Kasi hin wala naman sa priority nila nung mga kliyente na ikaw ay i-refer unless Opo. naniniwala sila sa'yo at naniniwala ka sa sarili mo. Yun yung pinakamaganda ron eh the mere pack na sinasabi mo sa kanila na i-refer mo ako, it's an affirmation na merong kang confidence at courage sa sarili mo. Yun yung sinasabi natin dito. Okay? So, uh, papaano mo naman pag-usapan natin, siyempre, pag ni-refer ka, So hindi naman agad-agad syempre pag ni-refer ka hindi hindi naman ibig sabihin eh ikaw ay uh, tatanggapin nung nag refer sa iyo So an paano mo hinahawakan yung rejection Paano ko hinahawakan yung rejection? Yes. Wala sir, eh, tinatanggap ko na ni-reject nila ako. Okay. So Okay lang. Okay, yun yun maganda eh. So marami alam ko maraming beses ka na ni-reject ng mga kliyente. Tama ba ako? Um pag client ko sila, tapos pag napapansin nila na lumalaki lumala yung binabayaran nila ang tax. Okay. Na hindi sila magkaroon sila ng savings. Hindi sila nagkakaroon ng savings kasi pinagbabayad ko ka sila ng tama eh. Okay. So, so nila, after a year o one or two years, pag ano, hindi na sila nagre-renew ng na contract sa akin. So, okay lang, sir. Okay. Pag gano'n, eh, ano gagawin mo naman kasi itiit ko yung sarili ko at sumunod ako sa gusto nila, sakit ng ulo ko yun. Hindi eh, bali kakaunti kliyente ko, at least sumusunod sa akin. Okay. So, ang success ng practice mo, hindi nakasalalay sa pagsunod mo sa kliyente mo. Kung hindi yes, sa sir. Kung hindi sa pagsunod mo sa batas. Napakagaling mo talagang okay. bookkeeper. Sir, oo. At saka, may client na ako nagsasabi na sumisegway na bakit yung yung kaibigan ko, uh, sole proprietor yun, hindi naman natatax na, ganyan, ganyan, ganyan. Alahan na kayo benta, mas malaki pang benta sa amin, pero walang lowa. Gusto okay. ko na rin sumunod, sabi niya gano'n. Sinagot ko, oh, oh, sir, gusto mo? Sige, di, pag ginawa mo yan, hindi na tayo makikita, sabi ko sa kanya gano'n. Mag-exit -e okay. na ako, sir, sabi ko sa kanya. Tumawa sila. Mm -hmm. So, ikaw pa rin ba? So, ibig sabihin, after a year, yung, yung, yung mga ganyang klaseng kausap mo, hindi ka na rin -re renew uh, based experience ko sir, siguro mga 2 or 3 lang na hindi na nagre-renew. Pero yung the rest tuloy-tuloy sila. Mm. Kasi ano sila, at least sila sir. Okay. So ako uh, kasi uh, hindi ako madamot sa knowledge. Pag may mga kailangang i-update yung taxpayer, ina-update ko sila. 'Yon ang tama. Magaganda yung hindi ko sila... Mm. Sige. Hindi ako nagdadamot. mo share ko talaga kung ano yung natutunan ko. sinishare ko sa kanila. At naman sila kasi nasi-share ko. Yung iba kasi, di ba? Magamot sa knowledge. Ako okay. hindi. Tutulungan talaga kita. Pag sinabi kong tutulungan kita, tutulungan kita. Susunod, sumunod su su ka lang kung ano yung i-recommend ko sa'yo. Mm. So, ang binebenta mo dito, hindi yung bookkeeping. So, nag add ka ng value sa client mo through uh, giving them the ideal situation right now. Yun yung sinasabi ko. Kasi yes. idagdag ko lang sa mga bookkeeper na nakikinig sa atin. Wala tayong responsibilidad na turuan sila ng mali o sumunod tayo sa mga maling sinasabi ng mga taxpayer. Kaya nga tayo kinuha kasi mas matalino tayo, mas expert tayo sa larangan ng bookkeeping. So kung ang taxpayer ay nakikialam sa trabaho mo at mas magaling sa'yo, tama lang ang sinasabi ni Lenlen. Bitawan mo na kasi mas magaling na siya. Di ba? Yes, so, opo. So hindi ka nakailangan. So wag mo nang i-prolong yung paghihirap ninyong dalawa kasi magkakaroon lang ng uh, tawag nito magkakaroon magkakaroon lang kayo ng ano eh ng, uh, irritation eh So after okay. that then i-journey mo kami so itong mga taxpayer na sinasabi susunod na lang kami dun sa mga kaibigan namin kasi nagkakaroon kasi ng inggitan eh Okay? okay. So, okay. naiingit sila dahil yung kabila eh hindi tina-tax map hindi naman natin alam kung bakit hindi sila tina-tax map. Na, or, nagbabayad ng maliit, na mas malaki yung sale. Hindi natin alam kung totoo o, ta o uh, in accordance with the tax code yung ginagawa. Pero, not necessarily na mali yung ginagawa kasi ang topic hindi naman yung kaibigan o kakilala ng kliyente nyo. Ang topic is yung kliyente nyo. At, uh, sinasabi ko lang right now, pag ganyan ang kausap ninyo, hindi hindi yung hindi niyo problema yung kaibigan niya. So ang explanation lang doon, Len, maganda yung explanation mo. Ha? Na hindi ko wala ho tayong ebidensya na tama o mali yung ginagawa niya. Ganun dapat ang sagot doon. At, at number two, sasabihin ko kung ako yung bookkeeper, sasabihin ko sa kanya, ang ginagawa ko ho sa inyo is pinoproteksyonan ko ho kayo sa mga maling mangyayari. Kasi nasa ideal, ideal uh, situation na ho tayo. Ibig sabihin ho nun, kahit dumating dito ang BIR, pulis, o pumunta ho tayo sa korte, eh hindi ho tayo ma madedehado. Kasi kahit anong scrutiny ng kanilang uh, gawin sa inyong books of accounts, eh, ito ho ay in accordance with the law. Ganun ba yung sinasabi mo, Len? Yes, opo, sir. Ganyan, ganyan din. Okay. Kasi legal, legal tayo, sir. Dinedeclare eh. natin kung ano yung tama. O okay. So, ngayon, na-discuss na, na, na natin yung rejection. Na-discuss natin yung uh, sinasabi mo kaninang papaano ka nagmamarket. So, ibig sabihin, hindi ka gumagamit ng social media sa pagmamarket mo, katulad ng mga community na hundred-hundred thousand ng members na nag-o-offer uh, ng services doon directly. Hindi, sir. Mga budget meal kasi yung mga ganyan, sir. Ano yung... Teka-teka lang. Maganda What? yan. Pumasok ka na sa pricing. <laughs> Di ba? Sabi, sabi ko, budget meal? ano yan, Jollibee? <laughs> Okay. O okay. okay. Okay mga ka, mga kasama. Na, na pumasok na tayo sa pricing. Let us discuss the pricing. dasana ihuhuli ko 'yan eh. So, ngayon So, may mga tinatawag na budget meal. So, ano ba 'yung ibig sabihin ng budget meal len? Ah, uh, busy na babasa ko sila, yung budget meal parang 1,000 lang yun sir per month. Ah. So, may na, may nabasa nga ako sabi, may nag-comment si Ma'am Rona, sabi niya, yung budget nila malinis pati libro. <laughs> ah, ah, So, yung ibig sabihin ni Rona na malinis yung libro, malinis yung libro, walang laman yung libro. Walang sulat. So, mahal. Walang sulat, sir. So, mahal yon Nabanggit, mamaya, di-discuss. Alam ninyo, mga ka-taxpayer kong mahal, tsaka mga bookkeeper na rito, eh papakita ko sa inyo mamaya yung uh, letter sa akin ni BIR commissioner na nagsasabi na ang mga bookkeeper ay pinaka importanting tao sa larangan ng negosyo. Mas importante sila sa CPA. Totoo 'yan. Sa galing ho yan kay commissioner na sinu-isunulat sa atin. Explain ko lang later, mamaya. So ngayon, pag-usapan natin, Len, yung sinasabi mong uh, budget meal. So uh, Papaano mo bina-value yung services mo o bookkeeping services mo sa isang taxpayer? Definitely, hindi ka value meal. Ay, hindi, sir. Okay. Huwag mo na sabihin yung presyo. Kaya lang, papaano mo siya, papaano mo pinapresyohan para doon sa mga nakikinig kasi later on, ilalagay ko to sa YouTube. Mag-iisip mag yan. Kasi ang objective natin, uh, hindi naman siraan yung mga taxpayer. Hindi. O yung mga bookkeeper. Kasi kayong 'yung mga bookkeeper, pa paliwanag ko lang leng, like, i-ano ko lang, iiduktong ko rito. Sinisira niyo 'yung propesyon ng bookkeeper. So kung hindi ho kayo totoong bookkeeper, umalis na ho kayo sa industriya ng bookkeeper kasi pinapatay ho ninyo 'yung taxpayer. At hindi lang pinapatay ho ninyo 'yung taxpayer, pinapatay din ho ninyo 'yung mga mababubuting bookkeeper. Okay? Kung wala ho kayong magawang mag mabuti, wag, wag ho kayong gumawa ng masama. <laughs> <laughs> Totoo yan, sir. Di ba? Huwag ko kayong magdagdag ng problema. Sa mga taong wala namang problema. Kaya nga lumapit sa iyo yung mga taxpayer na yan, mga bookkeeper na... Huwag eh, uh, kong sasama loob ng mga sinasabi kong bookkeeper na to. Kaya lumapit sa iyo Number one, sin iniisip niya, qualify ka eh. Hindi mo na kailangang i-prove yung sarili mo. Kaya lang yung presyo mo, 1,000, parang disqualify ka na kagad pag nag-1,000 pesos ka eh. O nag nag-2,000 pe pesos ka, disqualify ka, sir. Kung ako titingin sa, disqualify ka. Hindi ka karapat dapat sa profesyon na bookkeeper. Isa ho itong marangal na trabaho at ito po ang mga bookkeeper ho. Na totoo ha, ay yun doon ang gagaling yun hong pangmatrikula, pang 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 pamilya ho nila. Huwag ho ninyong sirain yung kanilang hanapbuhay. Okay, kung magwawalang yaho kayo, umalis ho kayo sa Pilipinas. Hindi ho ka, ma, masyado na ho maraming walang niya sa Pilipinas. Bawasan naman ho bago. ninyo, 'di ba? Bawasan. Bawasan niyo naman umalis na kayo rito. E so ngayon lang bago sila. O oh nga, kung hindi nila kayang kung hindi nila kayang magbago, eh ano gagawin natin? 'Di ba? Kaya nga tayo gumagawa ng ganitong mga podcast. Ang objective natin is magbago kayo, sir, ma'am. Sir. Oh. So ngayon, pag-usapan natin, papaano mo Uh, pinapackage yung iyong sarili para maka-achieve ka doon sa goal mo. Paano? Pag-usapan natin yung goal mo. Siyempre, may goal ka sa pamilya mo muna. O, sige. Pag-usapan natin yung Len. Ano, uh, sir? Um, pag bagong kainit kita, siyempre, sir, may contract. So, sa contract, nagle level up ako every year. Wow, ang ganda naman ang na sinabi mo. So, sige. yung professional fee ko sa bookkeeping, tumataas din, sir. Okay. Uh, maganda yung okay, ha? Ah. It's, kung kahit pumunta ka, eh, ito, ang ganda nung sinabi ni Len. -Len. So, ine-elevate niya yung sarili niya through professional fee. At naniniwala ako sa sinasabi ni Lenlen -Len, kasi maatin sa akin ng seminar yan. Ine-elevate niya yung skill sets niya bago siya mag-elevate. Kaya lang, uh, ito lang ang pansin ko, Len, Couple. Ang suggestion ko is imbis na every year yung uh, elevation ng iyong professional fee, ang elevation mo is siguro pag naka-five clients ka na na pare-parehas ang presyo s -s -s consecutive. For example, uh, ng ngayon January, nakakuha ka ng kliyente. February, March, April, May, nakukuha. Tigi, isa lang. At pare-parehas yung presyo. Then, okay. ibig sabihin nun, yung presyo mo ay masyado ng mababa. So, um, dapat yung ika 6 na client mo, yung ika-six, okay. kailangan mag-increase okay. ka na. Huwag ka mag ng isang taon. So, ngayon, kung ang capacity mo is, uh, sabihin na natin, ang capacity mo sa loob ng isang taon, ng, ng, oh, sa, sa isang buwan, ang kaya mo lang hawakan is 20 clients. Okay? So kung 20 clients yung kaya, kaya, kaya mong hawakan at merong papasok na 21, 22 clients na. Yung pinakamababang nagbabayad sa Kakausapin mo. Sasabihin mo, ma'am kailangan ko yung pa -pag, natin pag-usapan to. Kasi kailangan ko nang iangat yung aking professional fee. Kasi yung professional fee ko ho sa inyo is 2 years ago na. Ang running rate ko ho ngayon, isabihin sabihin na natin is 20,000 na per client. Uh -huh. So, willing hu ba kayo na magbayad sa akin ng 20,000? Pag hindi sinabi ng kliyente, hindi ko kaya yung 20,000. At may nag-o-offer sa Len, ng 21,000 kasi yun yung pang 21 client mo tapos may nag-o-offer na another 21,000 magkasunod. Tatanggalin mo yung yung client mo, yung lower client mo. Pwam ba ako? Yes, no opo sir. ko na yan. Sin... Dati sinabi mo na yan eh. Ngayon hmm. tinulid mo ulit. Nag Ngayon nag-gets ko na sir. Oh, tatanggalin oh, mo yung pinaka-lowest paying client mo. At mag-maintain ka lang ng client na matataas magbayad sa'yo. Opo. Okay? So, huwag ka na mag-intay. Yun yung ting tingin ko as a mentor mo at kapatid mo rin ako. Opo. Kunin mo yung mas malaking nagbabayad sa'yo kasi yung oras mo, tumatanda tayong parehas, Opo. eh, importante. Okay? Yes, so, so okay. So, ganun ang pagpapricing mo. So, sa mga nakikinig dito at nanonood, dapat ang presyo nyo na ngayon sa tax bookkeeping is 20,000 per client. Okay? So, wag kayong bumaba doon. Huwag nyo habulin yung 1,000 pesos. Huwag. Huwag kayong sumali doon sa usapan ng mga tao dyan sa mga BIR community. Nagpapatayan sila mga value meal. Okay? Hindi ho kayo mga karinderya. a ah, very important kayong tao. So gano na, Len. Ayusin mo yung pricing structure mo. Ngayon so, pag-usapan natin. Pag-usapan pag natin papaano natin ah uh, iko-convince yung existing client natin na bayaran tayo ng 20,000 pesos. Paano mo iko-convince? Oh, paano mo iko-convince? May existing client ka, walang pumapasok na kliyente. Kailangan mong mag-increase lahat ng bagay nag increase Ganag, ini-increasean mo ba yung, exis, yung mga kliyente mo? Yes, o, oh, sir. Opo. Ah, um, pa, paano mo ginagawa yon Para may mga may matuto naman sa atin dito. Number one, ginagawa ko, uh, yun nga, sir. Um, Nag-elevate, nagdadagdag ng CEO. Kunwari, eh, from uh, EBIR sila, i-apply ko ng EFPS. So, dagdag fee ko yon From manual books, magiging loose sila. Okay. Yun na, yun, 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 yun increase Tapos, ganon uh, ganun, sir. Ganun ang ano, offer ko para tumaas lang yung PF ko. Mm. Okay. So, kailangan din i-explain mo sa kanila itong... Um, uh, ito, to, to, to. Siguro kailangan explain mo to. At i turo ko na rin to sa inyong lahat. Ito, to. Ayan. Okay, oops, nawala. So, mapapansin mo rito, ka, ga, ganito, ganito nyo presyohan yung sarili nyo. Nakikita nyo ba yung nasa, nasa ano, monitor? Yes, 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 po. Okay. So, uh, re request ko lang si Lovely, basahin yung letter sa akin ni BIR Commissioner Romeo Lumagi. Natanggap ko to noong January. Pakibasa mo nga, Labli. Sige po, sir. Based on the foregoing, a penalty in 2019 of 1000 imposed for the first offense of having no accounting entries in the books was pursuant to section 257B6 of RMO number 7-2015. In 2020, a penalty of 2000 imposed for the offense of having incorrect or incomplete entries considered as making false entries was also pursuant to Section 257B6 of RMO No. 7-2015. Oh, oh, sir, hindi ko pumabasa yung za. For two acts, as the penalty of 1,000 is per act. Okay. As to your... Uh, see, see. See, tuloy mo, lovely. As to your question on the third act and subsequent acts of making false entries, it is, sir, naka-zoom po ata siya, sir. Ah, okay. Yeah. is our opinion that such violations are no longer subject of compromise penalty but instead they could be considered as fraud on the part of taxpayer because of repeated violations the taxpayer should now be considered as knowingly making false entry which cannot be compromised because it involves fraud pursuant to Section 257B4 of RMO No. 7-2015. Okay. Kayong mga nakikinig na mga bookkeeper, kaya sinasabi ko na very important kayo at huwag kayong bababa sa 20,000 per client. Ito yung inyong uh, napaka-importanting function. Sinasabi ni Commissioner, ako kausap eh, oy! ATM. Kapag ang kliyente mo, ah, ang kliyente mo 2019, walang laman ang libro, okay, 1,000 lang yung penalty. First offense lang kasi. Yun ang sabi niya. So, sumunod. Sa 2020, yung kliyente mo, merong laman ng libro, kaya lang incomplete or incorrect. Pag sinabi kasing incomplete, incorrect, may laman pero hindi tinapos. Meron lang entry hanggang January 31, pero wala nang entry hanggang Janu uh, February hanggang December 31, ang tawag doon incomplete tsaka incorrect. So may penalty. Kung gano'n kadami yung entry, ay gano'n kadami yung penalty. Tigwa 1,000 kasi per entry, isang entry, isang act. So, isang act equals 1,000. Pero ang maximum niyan is 25,000 isang taon. So kahit na ang wala kang entry na 300 entries, wala ka 25,000 ka lang. Pero second act ngayon, second offense. Okay. So yung susunod, yung susunod 2021. Incomplete, incorrect ka pa rin. So ang tingin ng BIR ngayon doon making false entry. Ang ibig sabihin ng making false entry, walang laman yung libro mo. False entry na kagad yun. ba? Diba? Making false entry. Incomplete yung laman ng libro mo, false entry na kasi yun. Kasi bakit false entry? Kasi nga, yung iyong financial statements at saka yung iyong uh, tinatawag na income tax returns, but returns, and all, all types of returns, ay base sa entry mo sa libro. Eh kung walang laman, paano ka nagkaroon ng entry sa BIR forms sa list at saka sa financial statement? Kaya ang tawag ni BIR commissioner, hindi hindi galing sa akin, galing kay BIR commissioner, making false entry. Making is an act of making a false entry, yun ang sinasabi niya. So hindi ka na subject sa penalty criminal na po ang i-charge icha niya. So since ito po ay BIR ruling kasi may number ayan po BIR ruling. Yan po sigurado ako na ipapa-implement na. Okay, so binibigyan ko lang kung kayo ho ay mayroong kliyente, it's about time na explain nyo sa kanila itong bagay na to at magpa-increase na rin kayo ng professionalism. So, ang value, pinag-uusapan kasi natin is presyo. Ang value ho ninyo is to avoid criminal prosecution ng inyong kliyente dahil walang laman ang libro. So, mabagat na trabaho ho yun. Okay? So, 20,000 per month, okay na trabaho ho yun para ho sa inyo. At kung hindi nyo ho kayang kumuha ng sangkatutak na kliyente, at gusto nyo ma-enjoy ang buhay nyo, sampung kliyente, okay na ho yan. Okay na. 200,000 naman yan, sir. Eh. Di ba? Yes, sir. Oh. so, oh, okay na yon. Ang kailangan lang ho ng mga bookkeepers natin, wag ho kayong... Yung, uh, at eto mas magandang tanungin natin si Len. Len, yung bang yes, napag-aralan mo bilang accounting student nung araw, nagagamit mo ba? Hindi, sir. Okay. Paliwanag mo sa amin. Bakit hindi? Malayo yung turo, sir. Versus dito sa actual na practice talaga. Malayo. Gusto ko lang liwanagin sa inyo. Baka mamaya sumama ang mga loob ng teacher. O... Karamihan ho kasi dyan hindi nagpa-practice. Mga theoretical teacher ho yan. Okay? at hindi ho yan nakabasa, maaari, nakabasa ng tax code pero hindi nila ina-apply ng tama ang tax code. So, maliwanag naman ho kasi dito sa sinasabi na BIR Commissioner. Again, ididikta ko lang, huwag ho kayong magagalit. Kasi ho, naka, nakasulat ho dito sa batas ho natin. Ano ine-expect ni BIR Commissioner sa libro? Sabi niya nga, eto, paliwanag ko lang. Lent, paliwanag ko lang, ha. Ah, hindi, ho, hindi ho kayo inaalipusta dito sa video ito. Bukod ay ine-encourage ho namin ang na mga eskwelahan, ah, mga nag, nagbabayad ng milyon-milyon yung estudyante sa inyo o yung mga public school, baka pwede na ho nating i-improve yung curriculum natin kasi hindi ho naaakma. Ah, pag in-apply ho ninyo yung theory sa actual situation, E eh, million-million ho, base ho sa experience ko, million-million ho ang nagiging deficiency tax ng mga taxpayer. At yung mga kawawang-kawawang mga taxpayer, eh hindi ho alam kung tama o mali yung ginagawa ng kanilang bookkeeper. Yun yung pinakamasama sa lahat eh. Hindi mo alam, bayad ka ng bayad. Hindi porket may bookkeeper ka, nagko-comply ka sa batas. Liwanagin ho natin yon, Hindi porket may bookkeeper ka, nag-nagko-comply ka sa batas. Hindi yung pagkuha at pagbayad sa bookkeeper mo e eh, compliance sa batas. Kailangan mo ring i-validate kung yung bookkeeper mo ay tama ho yung accounting entry sa libro mo. Okay, ito ho yung requirement ng BIR. Pakita ko lang, Len, dagdag kaalaman sa mga nakikinig at man manonood sa atin. Len, ikaw magbasa. Yes, Sir. Yes, Ramos and 2020. The degree of checking or scope of a tax examination may be influenced by an analysis of the taxpayer's accounting procedures and the result achieved therefrom. For they measure the credibility of the records and the degree of the existing system of internal control of the taxpayer. Ang nagsasalita po ay BIR Commissioner. Yan ho yung trabaho ng bookkeeper. Sabi, kailangan ho daw credible. Credible accounting procedure. And credible results achieved. So, ang ibig lang hong sabihin yan, kung i-explain natin ng medyo mababaw, mababaw, eh ano ba result nung, ano, nung accounting procedure? Di ba accounting entry? Eh, sino ba gumagawa ng accounting entry? Eh, di ba bookkeeper? So definitely, kung yung bookkeeper hindi marunong mag-accounting entry, patay na kagad yung taxpayer. At sabi dyan, may mo ang BIR dahil lang sa accounting entry. Hindi mo may ang BIR dahil sa financial statement. Walang sinasabi dyan na may mo ang BIR sa financial statement. May impluensyahan mo ang BIR sa accounting entry. Ibig sabihin, mas matapang ha, kumbaga sa antibiotic, mas matapang na antibiotic ang accounting entry kesa sa financial statement. CPA ako, pero kailangan nating liwanagin, nagdudulot ho ng kapighatian at walay broken family ng mga negosyante ang financial statement. Di ba? O meron na lumapit sa atin na Uh, nag awa yung nanay tsaka tatay ay yung na, uh, nanay, at tsaka yung anak because yung anak gusto tax accounting yung nanay gusto lagay <laughs> eh di talaga mag-aaway di ba kasi alam nung anak na hindi na kailangan maglagay kung susunod sa tax accounting di ba so yun ho yung problem so alam na natin <clears throat> dinadagdag ko lang to tong experience na to na pag kayong magbenta ng produkto o serbisyo na hindi kailangan ng taxpayer. Sa aking palagay, pag nanakaw ho yun. Diba? Pag nanakaw yan, sir. Kasi hindi ka nakaka ng value sa taxpayer kung hindi nagdadagdag ka ng liability. At isa sa mga liability, yung mga bookkeeper na hindi alam ang taxation. Okay sana marinig tayo ng mga kaibigan nating bookkeeper at magbago na rin. Okay? Hindi naman natin sila sinisisi. Ibiktima rin sila ng kamangmangan ng kanilang sarili. <clears throat> so, pag-usapan natin, Len. So, araw-araw, uh, kang entry sa libro mo. ah uh, yes, sir. Oo, meron naman po. Okay. So, yung mga taxpayer na yan, meron kang accounting procedure na pinagagawa. Yes, sir. Opo. Okay. So, siguro kung magkakaroon tayo min minsan ng pag-uusap, eh, turuan ko kayo paano gumawa ng accounting procedure para sa kliyente ninyo at mapataas yung inyong uh, professional fee. Now, ano pa yung paggawa naman ng kontrata, Len, pag-usapan natin? Opo. opo. Sino, sino nagturo sa'yo ng paggawa ng kontrata? Sinedges mo, sir. Sabi mo, i-google mo yung contract. Kaya ginugel ko. Okay. Tapos nagbasa ako. Sabi ko, oh, ito, po. okay to. Okay, so, uh, gusto ko sanang marinig nila paano mo ginawa. So, hindi kayo kailangang maging, maging original sa paggawa ng kontrata. Maging tapat kayo doon sa konteksto at content ng inyong kontrata. Okay? Yun yung sinasabi niya. E eh, di kopyahin ninyo yung magagandang kontrata. Kaya lang, idadagdag ko kay Lenlen, Len, is pag gumawa kayong kontrata, basic ang obligations and contract. Yung elemento ng obligation, kasi may dinatawag na determinate and indeterminate thing. Di ba? So, yung determinate thing, kailangan include nyo sa kontrata yon For example, ano yung deliverables na kailangan ng BIR? Determinate yon Determinate yon So, yung indeterminate, eh gagamitin yung utak nyo. <laughs> Kasi creativity yun eh. Ha? For example, indeterminate, ilang beses ako pupunta sa'yo. Anong gagawin ko sa opisina mo? Ano, uh, sana ako magtatrabaho? Ano kailangan ko? Mga indeterminate yon wala yun sa batas. Ikaw ang magdidikta. So, ang contract, liwanagin ko lang, Len, at alam ko, kasama to sa kontrata mo, number one, yung contracting parties. Very important yan. O tinatawag kong contractor. Number two, pinaka-importante rin, e eh yung commodity, yung subject matter ng kontrata. Number, number three, compensation. Sa akin, pinaka-importante yun pinag-uusapan natin, kung hindi mo kayang bayaran yung 20,000 ko isang buwan, eh hindi tayo, fee, yung fee check failure, hindi tayo pwedeng maging uh, mag, maging uh, business partner. Okay? And number four, eh consent. Siyempre, doon sa consent, doon yung terms and condition. Kaya meron kayong usapan eh. So, ano doon, again, yung determinate at saka indeterminate thing nung ako yung nagpa-practice, tsaka ko pa yan na, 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 na pag-aralan. Pero nung nasa eskwela, eh, talagang tabu sa akin yan. Ano ba ibig sabihin nun? Okay. At uh, ngayon, sinabi ni Len, Len, i-google nyo. May dadagdag ako, Len. Ginagamit mo yung oh, si ChatGPT? Uh, yes, sir. Yes. Very good, oh, very good. Oh, Alam nyo si ChatGPT, ginagamit ko din, tsaka si Gemini ng uh, Google. Pang ano ko yan? pang correct ng spelling at pag pag correct ng grammar kasi mahina rin ako sa si English eh. Okay? So, ang gusto ng mga tao at saka pag nagkaroon na kayo ng problem, ang uh, English language ang superior kaysa sa Tagalog or uh, na native di la di native dialect natin. So mas maigi gawin nyo 'yung English at uh, gamitin nyo si ChatGPT para umayos yung inyong arrangement ng isip, thoughts, at saka yung content. So, uh, ano ang mga tools? Ayan, Len, tulungan mo nga kami. Okay. Ano yung mga tools na kailangan ng mag-uumpisang uh, bookkeeper? Tools, sir? Hmm. Eh, kailangan may laptop ka. Okay. Printer. Dala-dala mo yung laptop mo, dala mo yung laptop. Ah, hindi sir, bumili ako ng tablet. Okay, good. Para mm -hmm. maliit lang. Okay. Tapos? Tapos yung laptop ko, may kasamang malaking monitor kasi may ina yung mata ko. Okay. So, ganun sir. Pag nasa bahay ako, dalawang gumag yung monitor ko tsaka yung laptop ko naka-open. Okay. So, doon naman sa, doon naman sa uh, tawag nito. part ng taxpayer. Ano yung tools na, kasi ang binibenta natin, Len, eh, bilang mga boss keeper is intangible. Hindi nakikita. Okay? So, kailangan natin yung intangible maging tangible. So, ano yung tangible na uh, magba magbavalidate na ikaw ay isang competent boss keeper? Ano, sir? um, ano yung may si share ko sa client uh, uh, ko, sir? Hindi. Ano yung deliverables mo sa kliyente? Yun yung tangible. Eh. Yung books nila, sir. Correct. Updated mm -hmm. yung books of accounts nila. Okay. Tsaka um, yung mga babayan ng mga tax maayos. Okay. So, Tsaka kasa kailangan isabihin or nasasubmit ko. So, uh, kailangan kailangan mal yun, yun nga eh. Kasama yan sa ano eh. Kasama yan sa tawag nito. Kasama yan sa uh, tangibi, tangibility ng iyong services. O, makinigay yung lahat ha. Importante yung libro. Kasi, yung intangible nagiging tangible. Yung liability nagiging asset. Ang libro po, books of accounts, ay asset. Ngayon, ang suggestion ko lang, uh, yung, yung inyo kasing, gu, kayo rin yung gumagawa ng ano eh ng financial statement, BIR form. Actually hindi trabaho ng bookkeeper yan sa totoo lang. Hindi trabaho. Additional professional fee dapat yan eh. Yung paggawa ng uh, reportory, ang tawag ko kasi is reportorial requirements. Dapat yan ay uh hindi nyo trabaho. Pero kung gusto nyo isama, hindi naman yan bawal. Okay? Kaya lang, additional PF dapat yung... Okay? Tapos, yung pag-aayos ng records. Okay? Sabi nga ng BIR, kung credible yung accounting procedures mo, eh credible yung result niyan. Since credible yung accounting procedure mo at credible yung result niyan, eh may impluwensyahan nyo kami. Sabi ng BIR Commission, may impluwensyahan nyo yung mga, uh, mga, ano ko, mga appointed, designated, assigned revenue officer na mag-o-audit ng libro nyo. So, ibig sabihin, kontrolado nyo pala yung BIR official kung maayos yung libro. Okay? Pa dahil uh, mag-iisang oras na tayo, ipapakita ko sa inyo yung ginagamit kong procedure na pwede nyo unin yung kopyahin. Ayan. Dag idagdag nyo sa inyong kaalaman. Ito ho yung structured ha, procedure ng BIR. Mababasa mo rito sa iba ilalim. Len, pakibasa mo yung ilalim. Um, hindi ko makita, sir. sir. Oh, ano sige. yung pinakailalim RR 9-2000. Wala, na, na, RR 9-2000. The taxpayer shall provide a description of the business process that create the retained records. Yun yung ibig sabihin. Pwede nyo i-download yung RR9-2009. Ang sinasabi dyan, business process. So, ang ginawa ko, makikita nyo dyan, ito yung business process sa RR9-2009. Gamitin po ninyo, libre ho yan, at uh, i-improve mo ho ninyo yung accounting procedure. Pag sinabi kasi yung business process, accounting procedure ho yun. So, meron ka pa bang gustong idagdag sa in-explain mo ngayon, uh, boss, keeper, len, len? Oh, wala na po, sir. So, kung may mga taxpayer na maghahanap sa meron ka bang mobile number? Meron, na, meron po, sir. So, so, ano yung mobile number mo? Sabihin mo sa kanila. Uh, 091 0917 2937 Okay. So, sandali lang ah. Susulat ko. ulit ulitin ko. Uli, ulitin mo. Teka, teka, teka. Kukunin ko ito ano. <coughs> so, kung gusto nyo kontakin si Len Len, uh, Boss Keeper Len, ay, ayan, ayan, ayaw magsulat itong aking. Ayan, ayaw ulit. O, oh, yun. Len. Oh, ang pangalan niya, Len. So, 0. 0917. Okay. 130. 130. 29. 29. 37. 37. Okay. At ang email address mo ay? Kataks.josemin joselyn At gmail. Tama ba spelling, Len? Opo. At gmail.com Okay. Sa mga nanonood at nakikinig ng na mga taxpayer, okay, ito ho yung regalo ko sa kapatid ko. Yung first 5 hanggang March 31. Kung kukunin niyo si Lenlen, -Len, okay? Ako magiging tax consultant ninyo. Pero ang professional fee ni Lenlen, Len, limang tao lang ha. Len, limang tao lang to ha. Opo. Siyempre, mag-share yung magtatanong sa akin. 20,000 pesos. Okay? So kung hindi nyo kayang bayaran si Lenlen ng 20, wag niyo na, wag naho kayong mag uh, sayang ng oras ninyo. So yun ang tulong ko. So sa so mga taxpayer dito, ah, sa mga bookkeeper, inaanyayahan ko kayo na gumamit ng tax bookkeeping procedure na nire-require ng BIR. Ito po yung requirement ng BIR bago tayo magtapos. So kung uh, uh, tawag nito Lovely. Kung merong gustong magtanong, eh, open na yung mic para don sa mga gustong matuto sa true pagtatanong. Yes po. For questions po, you can raise your hands or you can ano po, message dun sa comment section natin para mabasa po namin yung message nyo po. Tapos sir, pwede akong mag-promote sir na. Sige, now. sige. Okay po, habang tinatype niyo yung question nyo or habang pinipindot niyo yung raise your hand button, magpa lang ako na we have webinar this coming March 11, 2024 um, in, entitled Safely Influencing the BIR from Two Different Sides, the Debit and the Credit Side. So that's very interesting topic. So if you're interested, kindly send an email to me at taxspecialista88 at gmail.com. Yan lang po. Salamat, lovely. Thank you so, po, sir. Pero Sir, so far wala pong nag-raise ng hand. <laughs> wala, okay. So, with that, nagpapasalamat ako sa mga nagsi-attend ngayon. Nakikita ko si Aline, nandito yung kanyang uh, email. So, thank you very much and see you po sa susunod nating ika-7, 7th, uh, tawag nito, April 15 Mentorship. See you later. Thank you very much, lovely. Len, maraming thank salamat. Thank you. Thank you. 就是。<Sure. S 2> yeah.